tahanan ng mga kwento. Ang alamat ng Sampaguita. Noong unang panahon, sa isang malayong baryo sa Pilipinas, nakatira ang isang dalaga na nagngangalang Rosita. Si Rosita ay kilala sa buong bayan hindi lamang dahil sa kanyang angking ganda, kundi pati na rin sa kanyang busilak na puso. Lumaki siyang masunurin at magalang sa kanyang mga magulang at palaging tumutulong sa mga nangangailangan. Sa kanilang maliit na tahanan, may isang hardin kung saan nagtatanim si Rosita ng mga bulaklak. Ito ang kanyang paboritong lugar. Isang taguan kung saan siya nagdarasal at nangangarap. Isang araw, habang abala si Rosita sa pag-aalaga ng kanyang mga bulaklak, napadaan ang isang binata na nagngangalang Delfin. Si Delfin ay isang matipunong magsasaka na taga-Karatig Baryo. Nakita niya si Rosita at agad siyang nabighani sa kanyang kagandahan. Hindi nagtagal, si Delfin ay palaging bumibisita sa hardin ni Rosita at dito nagsimula ang kanilang masayang pagkakaibigan. Sa bawat araw na magkasama sila, lalong lumalalim ang kanilang damdamin para sa isa't isa. Sa kabila ng wagas na pagmamahalan nila Rosita at Delfin, hindi sang-ayon ang mga magulang ni Rosita sa kanilang relasyon. Para sa kanila, si Delfin ay isang hamak na magsasaka lamang at hindi sapat para sa kanilang anak. Nais ng mga magulang ni Rosita na siya'y magpakasal sa isang mayamang mangangalakal mula sa ibang bayan. Dahil dito, pinagbawalan nila si Delfin na makipagkita kay Rosita, ngunit hindi nagpatalo ang kanilang pag-ibig. Patuloy silang nagtatagpo ng palihim sa ilalim ng isang malaking puno ng Sampaguita, kung saan sila'y nangako na walang makakapaghiwalay sa kanila. Upang tuluyang mawalay si Rosita kay Delfin, pinagpasya ng kanyang mga magulang na ipakasal siya sa mayamang mangangalakal. Sa araw ng kasal, si Rosita ay nakadamit ng magarang puting kasuotan, ngunit ang kanyang mukha ay puno ng kalungkutan. Sa kabila ng marangyang selebrasyon, ramdam ng lahat ang bigat ng kanyang puso. Si Delfin, na nakatago sa malayo, ay hindi napigilan ang kanyang mga luha habang pinagmamasdan ang pag-alis ng kanyang minamahal. Pagkalipas ng ilang araw, hindi na kinaya ni Rosita ang kalungkutan at pagmamahal para kay Delfin. Siya'y nagkasakit ng malubha. Ang kanyang katawan ay unti-unting nanghina at ang kanyang mga mata na dati puno ng kislap ay naging mapunglaw. Sa kanyang huling hiling, sinabi niya sa kanyang mga magulang, nais niyang ilibing sa ilalim ng puno ng Sampaguita, kung saan siya at si Delfin madalas magtagpo. Nang malaman ni Delfin ang nangyari kay Rosita, siya'y labis na nagdalamhati. Bawat gabi, pumupunta siya sa ilalim ng puno ng Sampaguita at umiiyak para sa kanyang minamahal. Ang kanyang mga luha ay bumabagsak sa mga ugat ng puno. Tila ba dinidilig ang mga bulaklak na sumisimbolo sa kanilang pagmamahalan. Isang gabi, habang umiiyak si Delfin, biglang nagningning ang mga bulaklak ng Sampaguita. Tila ba nararamdaman ni Rosita ang kanyang pagdadalamhati. Mula noon, ang puno ng Sampaguita ay naging simbolo ng kanilang wagas na pag-ibig. Isang pagmamahalan na hindi kailanman magmamaliw at laging mananatili sa puso ng bawat tao.